Ito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Karagdagang 330 pesos sa sweldo ng mga manggagawa sa Central Luzon. Pinag-aaralan daw ng gobyerno. Nasa 4.7 million na balota para sa Central Luzon na imprenta na. Mayoral aspirant sa Santo Tomas nag-walk out sa signing ng Peace Covenant. Hiling na dialogo hindi raw napagbigyan. At panukalang taas pasahe binasura ng DOTR, minimum fare, 9 piso pa rin. Magandang araw karehiyon, ako si Nicolette Henson Hizon. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Gumugulong ngayon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang petisyon na 330 pesos wage increase para sa mga manggagawa sa Central Luzon dahil sa nararanasang inflation sa bansa. Ayon sa labor group na kung tawagin ay Unity Wage Increase Now o UWIN, hirap ang mga minimum wage earners sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Narito ang detalye. Bulat ang gasoline boy na si Jericho Tolosa sa daing ng mga motorista na apektado ng serya ng pagtaas ng produktong petrolyo. Sa iba't ibang kadahilanan na nakakaapekto sa presyohan ng produktong petrolyo na kanyang ibinebenta, isa lamang umano ang malinaw sa kanya tuwing uutusan itong aabisuhan ng mga motorista na may price increase. Ito ay maging silang mga maliliit na manggagawa ay apektado ng dagdag singil. Medyo sir, kulang kasi tumas lahat yung bilihin eh. Pati yung presyo ng gasolina, lahat-lahat. Magkano ba sahod natin, sir? Lang sir, 400 per day. Budget lang. Tipid-tipid muna. Hindi pa sumampa sa 422 pesos na minimum wage si Tolosa. Sa gastos lamang sa pamasahe at kung kakain pa umano siya sa karinderya ay kakapusin ang kanyang 400 pisong sweldo. Nagbabaon ba tayo, sir? Oo, nagbabaang sir. Dati ba, ginagawa natin pa, kumakain tayo sa labas? Hindi na sir, hindi na makakain sa labas. Kasi mahal na yung bilhin. Hirit niya sa pamahalaan ay wag sanang mapag-iwanan ang mga manggagawa sa Pampanga sa itinutulak na wage increase. Dahil kung tutuusin, ang pagtaas ng presyo ay hindi lamang sa isang rehiyon, kundi halos sa buong bansa. Sana po mataas po yung sahod ng mga manggagawa dito sa Pampanga para makatulong naman po sa mga pamilya. Nakabinbin ngayon sa dalawang kapulungan ng Kongreso ang panukala na itaas na 750 pesos ang national minimum wage na itinutulak ng labor group na Workers Alliance. Ayon kay Charlie Arevalo, chair ng Unity for Wage Increase Now o UWIN, 2019 pa ang huling petisyon nila na taasan ang minimum wage ng mga manggagawa. Sa ngayon ay binuhay namin ito at pinalo up namin ito dahil talagang lugmok na po ang mga manggagawa dahil nga sa patuloy na pagtaas ng mga halaga ng petroleum products natin. Katumbas ito ng dagdag na 220 pesos sa kasalukuyan na 530 pesos na minimum wage sa National Capital Region at dagdag na 330 naman sa Gitnang Luzon sa kasalukuyang minimum wage na 420 pesos. Kung tutuusin umano, ang 13,000 pesos monthly minimum wage ng manggagawa ay malayo pa sa 16,625 pesos na monthly poverty threshold. Ito ay nangangahulugan lamang na 20 days siyang magtatrabaho at ang 20 days sa 750 ay nangangahulugan ulit ng 50 lamang. So kung tutuusin, ito ay negative pa rin sa basic need ng manggagawa. Pero alam po namin na kung ito ay mapagbibigyan sa kagyat, ay malaking bagay na rin po ito. Kasama sa panawagan ng grupo na matugunan ang Medium and Micro Enterprises o MSMEs wage subsidy upang maalalayan ang mga maliliit na negosyante na hindi pa nakakabangon. Kinumpirma naman ni Department of Labor and Employment Region 3 Director Geraldine Panlillo na may nakabinbin ngayon na petisyon mula sa grupong kung tawagin ay Super Federation, isang labor group sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, ang 330 wage increase sa Central Luzon. Inaasahan umano ang pagdinig ngayong Huwebes, March 17.
Matatandang hindi lamang ang labor group ang nagsabing hindi sapat ang minimum wage sa mga manggagawa dahil sa tumitinding krisis sa ekonomiya. Mismong si Dole Secretary Bello ang nag-atas na reviewin muli ito. Paulo G. Santos, CLTV News. Dahil sa patuloy na pagtaas ng produktong petrolyo na nakaapekto na rin sa presyo ng pangunahing bilihin, marami sa ating mga kababayang manggagawa ang sumisigaw ng dagdag sahod. Ngunit sa kabila ng sitwasyon, mas mainam raw ayon sa DOLE ang magbibigay ng 3 buwang wage subsidy upang matulungan din ang mga maliliit na negosyo na makabangon. Narito ang balita. Hindi pa man nakakabawi ang mga Pinoy mula sa epekto ng pandemya, panibagong kalbaryo na naman ang big-time oil price hike. Kahit pa sa mga may trabahong tulad ni Vin Apolinario, ramdam na raw ang epekto ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine sa pandaigdigang ekonomiya. Medyo critical kasi ngayon napakahirap talaga. Especially sa ating mga motorista, talaga napakataas ng gasolina. Especially ako din rin ako empleyado kaya talagang napakahirap ng sitwasyon natin ngayon. Hindi pa kasi natatapos yung pandemic, tapos patas pa ng patas yung mga bilihin natin. Dagdagan ang minimum wage. Ito ang panawagan ng empleyadong si Charmaine Lozano, kasunod ng pagtaas hindi lamang sa presyo ng produktong petrolyo, kundi maging sa pangunahing bilihin. Ang mga minimum wage earner, halos wala na raw kitain sa sobrang taas ng presyo ng mga bilihin. Mabibigyan ng chances na tumaas yung wage ng Pampanga. Siyempre, it's better po para sa amin yon kasi especially ngayon, nagka-pandemic, maraming circumstances na nangyari. So, mas magiging pabor sa lahat ng frontliner na tumaas talaga yung wage ng Pampanga. Hindi na rin daw sapat ang kinikita ni Jericho Reñola para sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Yung sahod, nagkukulang na sana sa pang-araw-araw. Dahil sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, ipinanukala ng Department of Labor and Employment o DOLE ang wage subsidy na nagkakahalaga sa 24 billion pesos kung saan 1 milyong manggagawa ang inaasahang makikinabang. Ayon kay DOLE Assistant Secretary Dominic Tutay, ang subsidy ay tatagal ng 3 buwan simula April hanggang Hunyo ngayong taon. Kinikilala raw ng DOLE ang panawagan ng pagtaas sa sahod dahil sa patuloy na pagtaas ng fuel prices, ngunit sinusuportahan din nila ang nagpapatuloy na economic recovery efforts ng gobyerno. Ani Tutay, ang kasalukuyang sahod lubhang hindi sapat lalo na raw sa mga minimum wage earners. Kasabay ng full swing na economic recovery ng gobyerno, dapat mabigyan ng subsidiya lalo na ang mga vulnerable workers, partikular na ang mga higit na apektado ng fuel price increase at ang domino effect nito sa presyo ng pagkain at basic goods and services. Ngayong panahon na ito, kung saan ramdam ang indirect impact ng global tension sa ekonomiya ng Pilipinas, nakikita raw ng DOLE na importante ang wage subsidy para sa mga manggagawang Pilipino. Hiningi na raw nila kay Pangulong Rodrigo Duterte na aprubahan ang kanilang panukala. Umaasa naman ang mga manggagawa na maaprubahan na ito ng Pangulo sa lalong madaling panahon. Kailangan din namin kasi ng mga empleyado talaga yon. Kaya sana matupad talaga yon unless para kahit paano may magagamit kami, lalo na yung talaga napakahirap ng sitwasyon. Ang malaking tulong po sa bawat empleyado yun kasi yung mga gastusin po kasi patas na patas ngayon. Pagtitiyak naman ni Tutay sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na nagbubukas pa lang matapos ang pagluluwag sa restrictions, bibigyan daw sila ng breathing spaces upang makabawi sa loob ng 3 buwan kung saan bibigyan ng subsidiya ang mga manggagawa. Hiniling din ng DOLE ang reappointment ng stakeholder representatives sa NWPC at regional wage boards. Ilang labor groups gaya ng Partido Manggagawa ang nananawagan sa Kongreso ng 100 pesos increase sa daily minimum wage sa buong bansa. Maliban dito, humihingi rin ng cash aid, price discounts at emergency jobs creation ng naturang grupo. Ang panawagan para sa dagdag sahod ay long overdue na raw dahil 3 taon na ang nakalipas mula nang magkaroon ng minimum wage adjustment
Ayon sa national chair ng grupo na si Rene Magtubo. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, panukalang taas pasahe, binasura ng DOTR. Minimum fare, nasa 10 na piso pa rin. At pagpapaunlad ng sarili, pagboto, patuloy na pinagkakaloob ng BJMP sa mga persons deprived of liberty sa Central Luzon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Binasura ng Department of Transportation ang panukalang magpatupad ng taas pasahe sa kasabay ng sunod-sunod na dagdag singil sa mga produktong petrolyo. Ayon sa DOTR, makaaapekto raw sa inflation ang naturang suhestyon at mas mainam na solusyon ang pamimigay ng fuel subsidy sa transport sector. Narito ang ulat. Hindi binabura ng Department of Transportation ang panukalang dagdag sa pasahe sa mga pampublikong transportasyon. Sa address to the nation ni Pangulong Rodrigo Duterte ngayong Miyerkules, sinabi ni Transportation Secretary Arthur Tugade na ang implementasyon ng fare hike ay makaapekto sa inflation rate. Kasi yung impact ng fare hike ay pinakita ni Secretary Cal kanina, tatamaan ho yung tinatawag natin na inflation rate. Kaya ang posisyon namin, huwag kayong magtaas ng fare, mga pamasahe, tanggapin yung ayuda, gamitin yung subsidiya. Kasabay nito ay binalita naman ng kalihim na nasa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ang 2.5 billion pesos na pondo para sa fuel subsidy program ng gobyerno. Ito ang ayuda na ibibigay sa mga PUJ, PUB, UV Express, taxi, shuttle, tourist buses at TNVS. Mamamahagi rin ang subsidiya sa mga tricycle driver at makakatuwang daw ang DILG dito dahil hindi sakop ng LTFRB ang mga tricycle. Sa timeline ay pinakita ng kalihim, sinimula ng pamamahagi
ibinahagi noong March 14 at inaasahang tatagal hanggang March 18, 2022 para sa mga PUJ at PUV, habang aabot naman hanggang March 25 ang distribution sa iba. Hindi raw magkapareho ang petsa dahil kailangang unahin muna ang pagdidistribute ng mga card. Mula sa Land Bank, naaabot daw ng 5 to 7 days ang printing. Ang 6,500 pesos na fuel subsidy ay dadaan sa card na una nang ginamit nang magbigay ng ayuda sa ilalim ng Bayanihan 1 and 2. Ayon sa kalihim, ang ayuda ay makatutulong na raw sa mga tsuper sa gitna ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Bagamat batid niya na hindi ito ganoon kasapat, may second tranche pa naman daw na maaring muling pag-aralan at rebisahin kung kinakailangan. Nandyan din daw ang service contracting program ng gobyerno. Paliwanag ng kalihim, malaki raw ang maitutulong ng programang ito hindi lamang sa mga driver at operator, kundi maging sa riding public. Ito ho yung kabahagi ng fuel subsidy, meron kang service contracting. Ano po yung service contracting? Ito ho yung isang pamaraan na inadapt noong mga nakaraang taon ng Department of Transportation na kung saan yung mga bus, accredited jeepney, ay magkokontrata sa DOTR saka LTFRB na kung saan babayaran yung bus operator, babayaran yung jeepney operator on a per kilometer run. Meron hong formula yan na babayaran sila on a per kilometer run. Ang ibig sabihin, ang mga bus at jeepney na ito ay titigil at magsasakay ng pasahero sa designated predetermined place. Mag-unload din sila ng mga pasahero at designated predetermined place. Ang mahalaga, ang pick-up at loading will be on a predetermined time. In other words, yung pagbiyahe mo using the service contracting program ay magiging mas less hassle pagkat you can determine the time. Ang mahalaga rin ho dyan, Mayor, yung mga sumasakay dito sa service contracting, hindi na nagbabayad ng pamasahe. Ang bayad sa service contracting program ay manggagaling sa LTFRB at DOTR. 7 billion pesos ang inaprobahang budget para rito ngayong 2022. Ayon kay Tugade, nitong nakaraang taon, nasa 75 million ridership ang nakinabang sa naturang programa. Samantala, nauna nang sinabi ng LTFRB na mananatili sa 9 pesos ang minimum na pamasahe sa ngayon, habang ang petisyon para sa provisional 1 peso increase ay naghihintay pa ng resolusyon. Jennifer Salenga, CLTV News. Bagamat nasa loob ng mga detention and jail facilities, patuloy raw ang ginagawang pagpapaunlad sa sarili ng mga karehiyon nating Persons Deprived of Liberty o PDL. Kabilang sa kanilang mga karapatan na patuloy nilang tinatamasa ay ang pag-aaral at maging ang pagboto. Nartong detalye. Tiniyak ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP na patuloy na bibigyang pagkakataon ang mga Persons Deprived of Liberty o PDL sa Central Luzon na higit na mapaunlad ang kanilang mga sarili. Ayon kay BJMP Regional Chief of Staff at Gender Development Focal Person, Jail Superintendent na si Rebecca Tiguelo, nagsasagawa sila ng mga programa ayon sa pangangailangan at kapasidad ng mga PDL, lalo na mga kababaihan at mga senior citizen. Nakamit na raw ang gender empowerment sa pamamagitan ng pantay na pagtrato sa mga PDL at ang paggalang sa kabilang mga karapatan sa paraang walang kinikilingan. Pansamantala lamang daw ang pananatili nila sa mga kulungan, kaya naman ang patuloy ang pag-iingat at pagpapaunlad ng BJMP sa kanila. Ang mga babaeng PDL ay binibigyan ng posisyon na pamunuan ng kanilang sariling mga grupo sa loob ng mga kulungan para maramdaman nila ang pakiramdam ng pamumuno at pahusayin ng kanilang mga kasanayan. Maliban dito, iniaalok ng BJMP ang alternative learning system upang ipagpatuloy pa rin ng mga PDL ang kanilang pag-aaral. Dagdag pa ni Tiguelo na nakikipagtulungan sila sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa pagbibigay ng national certificates. Nag-aalok din ang ahensya ng Skills Enhancement Training, livelihood programs, therapeutic community modality programs lalo na para sa mga drug-related cases, programs para sa senior citizens at LGBTQ+, at iba pang mga programa para maging produktibo pa rin ang mga PDL sa loob ng mga kulungan. Gayon din binuksan ng BJMP ang no-contact visitation sa mga kulungan kung saan makikita ng mga PDL ang kanilang mga pamilya ng harapan. Ngunit walang anumang pisikal na pakikipag-ugnayan sa hangaring maiwasan ng pagkalat ng COVID-19.
Ang mga PDL ay maaari din gumamit ng e-dalaw o online na pagbisita upang makausap ang kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, binigyang day ni Tigelo na ang mga PDL ay hahayaan pa rin isagawa ang kanilang karapatang bumoto, ngunit limitado lamang ito sa pambansang posisyon gaya ng presidente, vice-presidente at mga senador at party list. Isasagawa raw ang pagboto sa loob ng kulungan habang iba naman ay pwedeng i-escort patungong polling centers. May kabuuang 37 BJMP man facility ang Central Luzon na kasalukuyang okupado ng higit 9,000 PDL. Sa mga ito, 1,094 ang mga babaeng PDLs habang walong kulungan ang mga all-female dormitories. JM Desus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mayoral aspirant sa Santo Tomas nag-walk out sa signing ng Peace Covenant. Piling na dialogo hindi raw napagbigyan. At nasa 4.7 million na balota para sa Central Luzon na imprenta na. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan. Nag-walk out sa pirmahan ng Peace Covenant para sa eleksyon si Santo Tomas aspiring Mayor John Sambo kasama ang iba pang mga nais kumandidato. Hindi raw kasi napagbigyan ang hiling ni Sambo na magkaroon muna ng dialogo sa pagitan ng mga magiging kandidato upang maisaayos ang issue ng bawat isa. Diin din ng dating alkalde doon lamang umano totoong makakabit ang kapayapaan na hinahangad ng Peace Covenant. Narito ang report. Umaga ng Martes nang ikasa ng COMELEC at ng Philippine National Police ang Peace Covenant signing para sa mga kandidato sa halalan dito sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Kapansin-pansin na wala ang presensya ng dating alkalde at mayoryang aspirant na si John Sambo, ang nag-iisang katapat ni re-electionist Mayor Gloria Ninang Ronquillo. Napag-alaman ng CLTV News na maagang dumating si Sambo, ngunit nag-walkout umano ito nang malaman na wala namang pagkakataon ang mga kandidato na magbukas ng saloobin o magkaroon ng dialogo. Nung marinig ko po yung mga ganon, sinabi ko na lang po sa kanila na siguro mag-set ng ibang araw na hindi nagmamadali. Kasi hindi naman ho biro yung gagawin naming aktibidades. Na kami lang naman ho ang nandun, kaming dalawang partidong umahabol dito sa aming bayan. So ano ho yung gagawin namin doon?
Para ano ho ang gagawin namin doon? Para naman kaming inutusan lang din na pumunta lang doon, na hindi namin pwedeng i-voice out ang aming concern. How can you say it unity walk? How can you say it para for peaceful election kung hindi ka naman bibigyang pagkakataon para i-voice out mo yung mga nakikita mo? Nais raw siya ng mabigyang linaw ni Sambo kung ano ang plano ng Philippine National Police upang hindi na maulit ang mga kaguluhan noong nakarang eleksyon kung saan nagkaalitan ang ilan sa mga supporters. Kaya ngayon ay naideklarang yellow code ang Santo Tomas o may history of political unrest. Kung ako lang ho ang tatanungin, para mahinto na ho ito eh. Kasi ilang halalan po. Opo, wala pong patayan na nangyayari sa aming bayan. Pero bugbugan, marami. Depensa naman ni Mayor Ronquillo, bagamat may appointment umano siya ay tinapos niya ang peace covenant. Pwede naman niya akong kausapin kung ano man yung gusto niyang ipahatid sa akin. Siguro hindi rason yung nagmamadali kami kasi actually meron kaming appointment this 10 o'clock. Pero andito pa rin kami para ibigay namin yung support namin do sa request ng ating PNP, ng NAMFREL, ng COMELEC. Kaugnay ng peace and order concern ni Sambo, sinisigurado naman daw ng hepe ng Santo Tomas ng PNP na magiging mahigpit ang kanilang pagbabantay, bagamat wala pa siyang tiyak na sagot sa estado ng labanan ng politika sa bayan. Dito sa Santo Tomas, sino mainit? Ang mga candidate o supporter? Hindi po ako makakapagsabi niyan. Basta sa amin po, babantayan po namin na mapanatiling matahimik po ang ating bayan. Bagamat hindi na dumalo sa Peace Covenant signing si dating Mayor Sambo, nanatili naman ang ilan sa kanyang mga kapartidong konsehal at sila'y pumirma sa Integrity Pledge. Paolo G. Santos, CLTV News. Naglalabasan na ang resulta sa mga survey na isinasagawa ng iba't ibang institusyon para sa mga presidential at vice presidential candidates. Sa inilabas na Google Trends Survey, nanguna si Vice President Leni Robredo habang nananatiling number 1 si Ferdinand Marcos Jr. sa Pulse Asia Survey. Hindi naman umano natitinag ang kumpiyansa sa laban sina Senator Ping Lacson at Senator Manny Pacquiao. Si Jenna Lumbang Parungaw ang may ulat. Inulunsad ng Google ang sarili nitong search trend page o ang Google Trend na sumusukat sa mga paghahanap o searches na may kinalaman sa eleksyon sa bansa. Isa sa mga feature nito ay sumusukat sa mga presidential at vice presidential topics. Magkagayunman, hindi umano ito polling data na nagsasabi ng voters' preference. Naging top most searched presidential candidate si Vice President Leni Robredo na may 46%. Sinundan ito ni Ferdinand Marcos Jr. na may 26%. Mayor Isko Moreno Domagoso at Senator Manny Pacquiao na 12% at Senator Ping Lacson na 4%. Sa Vice Presidentiables, top search si Mayor Sara Duterte Carpio na may 47%. Samantala, pagdating naman sa Pulse Asia Survey, nananatiling number 1 si Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. Ang survey na ito ay ginawa mula February 18 to 23 kung saan 2,400 ang sumagot sa katanungan kung gagawin ngayon ang araw ng eleksyon ay sino ang iboboto mo. 60% ang sumagot ni si Marcos Jr., 15% para kay Robredo. Nakakuha ng 10% si Mayor Isko Moreno, 8% si Senator Manny Pacquiao at 2% lamang si Senator Ping Lacson. Nananatili ding pinakamataas sa survey si Mayor Sara. Para sa kampo ni Presidential Candidate Mayor Isko Moreno Domagoso, maituturing umanong outdated na ang resulta ng survey kung ito ay ginawa pa noong February 18 to 23. Malaki na umano ang pagbabago sa pulso ng mga botante. Bumaba na umano ang number ni Marcos Jr. at nakikita na nila ang pag-arangkada ng datos ng kanilang kampo. Hindi naman umano natitinag si Senator Ping Lacson at Senator Manny Pacquiao sa mga resulta na nagpapakita na naglalaro lamang sila sa pangatlo at pang-apat na ranggo. Si Senator Lacson hindi raw naniniwala na sa kabila ng kanyang masigasig na pangangampanya at pagdalo sa mga presidential forum ay bumaba pa ang kanyang resulta mula sa 4% ay 2% na lamang nitong pinakahuling Pulse Asia Survey.
Kahit maging 0 pa umano ang ilalabas na numero ay hindi raw siya maniniwala at lalong hindi niya isusuko ang laban dahil sa May 9 pa magdedesisyon ang botanteng Pilipino. Kinu-question naman ni Senator Manny Pacquiao ang mga sumagot sa Pulse Asia Survey. Ayon sa kanya, baka raw mayayaman lamang ang tinanong. Naniniwala ang senador na siya ang sinusuportahan ng Class D and E o ang mga mahihirap na hanay. Kaya ang kanyang pagtingin ay mind conditioning lamang ang mga inilalabas na survey. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Habang papalapit na ang eleksyon sa ika-9 ng Mayo, patuloy naman ang Commission on Elections sa pag-imprinta ng mga balota na gagamitin sa pagboto. Aabot na sa higit 4.7 million na balota para sa Central Luzon ang na-imprinta ng komisyon. May karagdagang detalye si Felix Barrios. Tinatayang nasa 4.7 milyon na balota para sa Central Luzon ang naimprenta na ayon kay Commissioner Marlon Casquejo, ang head ng printing committee ng COMELEC. 7 million official ballots ang inaasahang gagamitin sa buong rehiyon. Natapos na rin umano ang printing ng halos 80,000 ballots na ipadadala sa iba't ibang embahada ng Pilipinas sa ibang bansa para sa overseas absentee voting. Ibinahagi pa ni Casquejo na tapos na ang National Printing Office sa pag-iimprenta ng 60,000 manual ballots na gagamitin naman para sa local absentee voting. Kasalukuyan namang iniimprenta ang higit 7.3 milyon na kakailanganing balota para sa National Capital Region. Ani Casquejo, sa 13 rehiyon sa Pilipinas kasama ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay lagpas na sa 49 milyon o nasa mahigit 74% na ang naimprentang balota. Samantala, matatanda ang sinabi ni Pangulong Duterte na kailangan buksan umano ng COMELEC ang pag-iimprenta ng mga balota sa mga accredited election observation groups. Ito ay matapos magpahayag ng pagkabahala ang National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL kaugnay sa hindi pagiging accessible sa mga election observation groups ng National Printing Office sa Quezon City. Ayon sa Section 15 ng Republic Act 9369, ang pagtatalaga ng mga watchers o bantay mula sa mga accredited political parties at mga deputized citizens arms kagaya ng NAMFREL sa pag-iimprenta, pag-iimbak at pamamahagi ng mga official na balota ay pinahihintulutan. Felix Barrios, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangunang balita. Ipinanukala ng Economic Manager ng Administrasyong Duterte na subukang bumalik ulit sa 4-day workweek bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Nartong detalye. Bunsod na nagpapatuloy na gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine, labis na sumirit ang presyo ng produktong petrolyo sa mga nakalipas na linggo. Nito lamang Martes, higit 13 pesos ang dumagdag sa presyo ng kada litro ng diesel, habang nasa 7 pesos naman ang unleaded gasoline. Kaya naman ang mga tsoper at iba pang motorista, umaaray na sa laki ng kanilang gastusin. Ang ilang mga business leader at maging mambabatas nanawagan na suspendihin na muna ang pagpapataw ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Bagay na hindi naman sinang-ayunan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang National Economic Development Authority o NEDA iminungkahi na sa palasyo ang pagpapatupad ng 4-day workweek sa mga tanggapan ng gobyerno. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, isang paraan ito para makatipid dahil sa pagtataas ng presyo ng langis. Dahil sa maraming lugar na nasa bansang nasa ilalim ng Alert Level 1 COVID-19 response, maraming opisina na ang bumalik sa 100% of full capacity. Ayon kay Chua, pwede rin ipatupad ang 4-day workweek sa mga pribadong ahensya, pero pagdating sa government agencies ay nangangailangan ng presidential order o memorandum. Ang Department of Labor and Employment o DOLE ay nagbungkahi na magbibigay ng wage subsidy o cash aid na nagkakahalagang 5,000 pesos kada buwan. Sa kabuuan ay aabot ng 15 billion pesos ang gagastusin para dito, subalit humirit ang DOLE sa palasyo na maglaan ng karagdagang 24 billion pesos para sa nasabing programa. Samantala, magkakaroon ng ceremonial distribution ng fuel subsidy para sa mga magsasaka ng mais at mga mangingisda sa Tacloban, Leyte si Pangulong Duterte bilang bahagi ng 500 million pesos na assistance galing sa Department of Agriculture. JM De Jesus, CLTV News. Tatlong drug suspects sa lungsod ng Mabalacat ang naaresto sa isang operasyon ng mga otoridad. Sa Bulacan naman nahuli ang 22 suspect na sangkot sa iba't ibang krimen, kabilang na ang isang most wanted person. Yan at iba pang balita sa pagroronda sa rehiyon ni Justin Pamintuan. Nahuli sa isinagawang anti-illegal drug operation ng Mabalacat City Police Station ang tatlong drug suspects sa lungsod nitong March 16. Kinilala ang mga suspect na sina Edgardo Tuban Pasion Jr. at Ryan Perez Mancia, parehong residente ng Mabalacat City, at si James Nabong Borja, residente ng Angeles City. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 4 na pirasong sachet na pinaghihinalaang shabu na may timbang na 3 gramo at nagkakahalaga ng 20,000 pesos. Nakuha rin mula sa mga suspect ang isang pirasong 1,000 peso bill na buy bus money. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Mabalacat City Police Station ang mga suspect, habang inihahanda ang pagsasampa sa Mabalacat City Prosecutor's Office para sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, inihain naman ang warrant of arrest sa suspect na isang construction worker at residente ng Pandan, Angeles City dahil sa paglabag nito sa RA 10054 o hindi pagsusuot ng helmet at RA 4136 o kawalan ng rehistro. Base sa report, nahuli ang akusado sa kahabaan ng barangay Pandan ng syudad nitong March 14. Sa ibang balita, 22 katao naman kasama ang series Most Wanted ang naaresto sa police operations ng Bulacan PNP noong March 14. Naaresto ang mga suspect na sina Gary Nicolas at Rolando de la Cruz matapos ang anti-illegal drug operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Bukawi MPS. Isa pang suspect na kinilalang si Leo Bernardo ang nahuli na may 3 sachet ng shabu nang inspeksyonin ng kanyang motorsiklo. 6 na katao naman ang arestado sa anti-illegal gambling operations na isinagawa ng San Ildefonso MPS. Ang iba pang operasyon na isinagawa ng iba't ibang police stations ay nagresulta sa pagkahuli ng 6 na kriminal kung saan 4 sa kanila ay timbog dahil sa pagnanakaw ng kable ng isang internet service provider, habang ang 2 ay arestado sa krimen na rape in relation to RA 7610 o Anti-Child Abuse Law.
7 suspect pa ang naaresto sa hiwalay na manhunt operation, habang 6 sa ibang most wanted ay arestado para sa violation of RA 7610, lascivious conduct, grave, oral defamation, qualified theft, at frustrated murder. Ang mga suspect ay hawak na ngayon ng mga kapulisan. Sa Olongapo City, arestado ang isa sa mga most wanted persons ng syudad matapos magsanib puwersa ang iba't ibang ahensya ng otoridad noong March 15. Isinagawa ang pagtugis sa kabaan ng Palm Street, Subic Bay Freeport Zone. Ayon sa PNP, naisakatuparan ang operasyon batay sa nakuha nilang intel mula sa Barangay Intelligence Unit. Naresto ang akusado sa bisa ng warrant of arrest na inisyu noong pang April 5, 2019. Paglabag sa batas pambansa bilang 22 o anti-bounce and check law na may inirekomendang piyansang 36,000 piso ang kinakaharap na kaso ng akusado. Nasa kustodiya ngayon ng Police Station 3 Custodial Facility ang may sala. Dadalhin din siya sa James L. Gordon Memorial Hospital para sa physical at medical examination bago iharap sa korte. Sa Tarlac naman, nagresulta sa pagkakaaresto ng 5 wanted persons na may standing warrants of arrest ang isinagawang manhunt operation ng kapulisan sa probinsya. Naaresto rin ang isang 67 years old na lalaki na kinilalang most wanted person at kasama sa wanted list ng Tarlac Police. Ang mga sospek ay inaresto dahil sa mga kasong attempted homicide, robbery at theft. Samantala, 7 individual ang arestado matapos mahuling naglalaro ng tong-its at mahjong sa magkahiwalay na anti-illegal gambling operation ng Moncada at Pura Police. Nakumpiska sa nasabing operasyon ang isang set ng playing cards, mahjong tiles at kabuuang bet money na nagkakahalaga ng 600 pesos. Arestado din ang isang drug personality sa isinagawang buy-bust operation ng Capas Police. Nakumpiska mula sa suspect ang 2 plastic sachet ng hinihinalang shabu at ang 500 pesos buy-bust money na ginamit sa operasyon. Arestado naman ang isang 35 years old na lalaki matapos bumunot ng baril at itinutok sa mukha ng sarili nitong anak. Na-recover ng mga rumesponding tauhan ng Moncada Police mula sa suspect ang isang caliber 38 arms core revolver na may 3 live ammunitions at isang sachet ng hinihinalang shabu. Samantala, isa namang 55 years old na magsasaka ang naaresto ng mga pulis, San Clemente, matapos ang isang insidente ng pamamaril na nangyari sa Barangay Bamban sa nasabing bayan. 2 beses umanong nagpaputok ang suspect ng kanyang caliber 22 rifle sa 2 lalaking biktima. Bukod dito, 3 loose firearms ang isinuko sa kapulisan ng Concepcion Herona at Santa Ignacia para sa safekeeping. Arestado naman ang most wanted person ng Santo Domingo, Nueva Ecija nitong March 15. Nadakip si Ruel Deligdi, 38 years old ng Barangay Balok dahil sa kasong rape at walang inirekomendang piyansa. Kasalukuyan nang nasa kustudiya ng Santo Domingo Police Station ang suspect. Nauwi naman sa pagkakaaresto sa 7 pinaghahanap ng batas at 2 pusher ang operasyon ng Nueva Ecija Police Provincial Office noong March 14. Isang operasyon din ang nagresulta sa pagkakaaresto sa 3 pinaghahanap ng batas para sa kasong estafa at paglabag sa Gapan Ordinance ng lungsod. Dagdag pa rito ang hiwalay na manhunt operation na nagresulta naman sa pagkakaaresto sa 4 pang most wanted para sa qualified theft, violation of RA 9165, estafa at robbery. Ang mga naakusa ay nasa ilalim na ng pag-iingat ng mga nabanggit na himpilan ng pulis. Samantala, 2 drug dealer naman ang arestado sa isinagawang buy-bust ng Cabanatuan City Police. Nakuha mula sa kanila ang halos 2 gramo ng shabu na may tinatayang halagang humigit 13,000 pesos. Ang mga sospek ay sasampahan ng kaso paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bukod dito, nagsagawa rin ng operasyon ang mga operatiba ng Nueva Ecija at Gapan City Police Station laban sa mga ilegal na produktong petrolyo. Nagresulta ito sa pagkakaaresto sa 2 suspect mula sa Barangay San Roque
nakuha sa operasyon ng samot-saring produktong petrolyo tulad ng gasolina at diesel na may tinatayang halagang 17,000 pesos. Ang mga sospek ay naharap sa kasong illegal trading of petroleum. Ayon kay Police Colonel Jess Mendez, inaasahan na magkaroon ng ganitong iligal na aktibidad dahil sa pagtaas ng presyo ng langis. Gayunpaman, sisiguraduhin ng pulisya na mananatili ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod. Justin Pamintuan, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official at CLTV36News. Kung nais namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon.